Hi! Good morning! Gagawa naman tayo ngayon ng tocinong kalabaw o yung tinatawag na pindang damulag. Siyempre pa ang gagamitin natin na karne ay karne ng kalabaw. Ito ay original recipe ng mga Kapampangan. Ang pindang damulag ay masarap ihain kasama ng piniritong itlog at saka sinangag na napakasarap naman talaga sa agahan. Share ko ngayon sa inyo kung paano gawin ang pindang damulag ng mga Kapampangan. Una, siguraduhin na nahugasan mabuti ang mga karne na iyong gagamitin at pagkatapos ay nahiwa lang ng manipis. Salain naman itong mabuti o kaya ay bahagyang patuyuin muna habang inaayos na yung mga pagbababaran natin sa karne. Pukpukin ito gamit ng meat hammer para mas madaling maging tender ang mga ito kapag iluluto na. Kumpara sa tocinong baboy, mas makunat ang karne ng kalabaw dahil medyo may katandaan na yung mga ito bago katayin. Ang pindang damulag ay isang paraan ng pagbuburo na kung saan ang ibinibida natin dito ay karne ng kalabaw. Para naman sa mga sangkap na gagamitin, kailangan lang natin ng mga sumusunod. Napakadali lamang naman at napakasimple ng paggagayak ng pindang damulag o tocinong kalabaw. Well, I'm sure isa sa mga paborito mong orderin ang tocino sa iyong mga suking kainan. At kapag medyo out of stock pa to sa iyong suking tindahan, mananakam ka na lang ba? Gumawa ka na ng pindang kalabaw na pwede mo nang lutuin sa araw-araw, pwede mo pa ring simpleng pagkakitaan. Pagkatapos ilagay ang ating mga karne sa ating marinade, takpan ito at sa loob ng 24 oras ay ilagay muna sa ating chiller. Ngayon ay maaari ka nang gumawa ng kahit ilang kilo ng karne na maaari mong i-stock sa iyong refrigerator para pwede mong iluto sa araw-araw o kaya naman ay pwede mong pagkakitaan. At kung kagaya ko medyo excited kang matikman ang inyong mga pindang kalabaw, after 24 hours maaari ka na nitong magluto. Pakuluan muna itong mabuti sa tubig para naman kahit papaano ay lumambot pa ang mga karne dahil ang 24 hours na pagmamarinate sa kanya madalas ay hindi sapat para tuluyang maging tender ang karne ng mga kalabaw. At kung sa palagay mo ay malambot na ang karne ng mga kalabaw, maaari mo na itong diretsyong pirituhin nang sa ganon ay matapos na at maaari mo na itong maihain.
Presenting ang ating pindang damulag after 24 hours. Mukhang kailangan talaga umabot siya ng 3 to 5 days na fermentation process. Narito naman yung ating pindang damulag na i-ferment ng 3 araw. Well, kumpara doon sa 24 hours na minarinate at ferment lang natin, mas madali itong lutuin dahil sa katumbas lamang ng 1 tasa ng tubig na pagpapakulo, pagkatapos niyang matuyuan, eto na, pinipirito na natin siya sa mantika at mukha naman at halata naman sa kanya na napakalambot na ng kanyang mga karne. Ngayon mo malalaman, ang matyagang maghintay, may masarap na almusal na tunay. Good morning! Kainan na! Nananakam ka na ba? Gawa na ng sarili mong tosino. I'm sure nagustuhan mo yung ating video recipe ngayon, di ba? Kaya ano pang hinihintay mo? Like, share, at kung hindi ka pa subscriber ng channel na to, mag-subscribe na at pindutin na rin ang notification bell sa ibaba para lagi kang ma-update sa mga susunod nating videos. Bye and thank you for watching!